Mga gahi kay mo diri ha. Bangko ulit. Panglingkod mo, kisamo kay mo sa pananaw, mga litsi mo. Unsa man yung style? Kaluon na. Sinawa ni mo 45, oy. Ayaw itiyon re, delikado na. Sila'y bala ni mo nabilin ra. Gusto ba ni mo? Tao. Sige na ipatrabaho ni mo. Ulit! Oy, Kap! Ay, nato Kap. Say, oy, pakuto-kuto ka? Ay, Diba? Ito pinagmo ay sunahan yan. kuan to, agaw Alex ug si Aga Bunson. Wala na kasinabot ba? Taga-adlaw na sila magmaway niya, no? Sige ra gyud. Pag-hipos ko ito, boss. Sure na boss? Sure na. Gusto na ko ayaw pag-tingin. Ayaw itiyon lagi. Dari delikado na. Iskot man ka. Matro ka boss? Pasi na. Matro ko? Sibat na. Ay, bunali ragot. Sibat na. Oo, boss. May ikaw. Magkaitrabaho dali sa barangay. Lamusin sa limunawi, mati ang limunawi. Gina. Bigas. Napay ng anak mo nagbagpak. Mo kaliwat. Time sa. Oh, nag-away ng mga marites, oh. Nilabanay sa ilang mga anak nga. Way mga ayo. Gana. Maghino mo dili. Ikaw, aliar ko diri. Manatisa ka. Tawag ko nimo. Saan ka? Ano sa bang kay ka? Ay, tingko wala kayo. Let's see. Ulit, tagay bangko ni. Mga gahi kay mo diri ha. Bangko ulit. Panglingkod mo, kisamo kay mo sa pananaw, mga litsi mo. Wow! Kalod-lod na makagama ka. Kapitang respeto sa mga babae. Hayop! Bukod ka ka, uspito. Butawar ng brani mo, nagawas ng yatay ka. Ikaw, saan ka? Yung anak ko na diba na naman na bangak? Ew! Sama ko kay buko ng baba nyo. Inaani atong buhato na ng mga madam. Kinahanglan mo mahusay karon isa-isa ra istorya kaysa may maguna ninyo. Ako. Hilom sa ka. Tulit kasi bilang ka niya kay bahong ka giti paniway ka. Kada gusto man hilom na ni kay una ba isa hilom na ni. Hindi ako giuna. Kini ka ako kini sila wala sumunta ng mga kaagin mo martisan na mga pangit na nagko. Ano yung anak ka ba? Guloy. Takar mga away. Mangukotong lubot. Kanya karon, nagsumbong akong anak. Ang iyahadong itlog yung ana-ana sa mong gulod niyang anak. Ay mo rin na hinungdan day. Di mo na pwede dam. Kuya ka po di mo anak. Kanang nga istorya ka pag mali yung kayo nakap sa tinuod lang. Wow! Mali kap. Ang tinuod nga istorya kap, iyang anak, nanilip sa ako analigo. Hilom na. Hilom ka sa oras. Sobra na ka. Nagtumay na istorya kap. Na. Ikaw, misis, sa may masulti na mo di mo ano yung gisulti. Patangka mo na yung istorya. Kung kat no, makita gini mo sa kuwakap sa kung di mo palang mahinhina. Ang like ba man hinahon dapat, di ba? Isa na sa mga pamalyahap ka. Mga pangit na ba kayo, mga itong kay bugan, mga kulirit, mga ko'y mag-una-una. Hinagtan ko nila, was na naula sa kagwapa. Isa. Mawag ba? Uy, ayaw ka tumang. Ready na ka istorya rakit ba? O, anak. Yung sa man gipangita po diyan ni Day nganong nagperti man dakuan yung gubot. Pariyor man mga anak mga mungguloy. Oy, ikaw rapat sa!
Padayon. Padayon. Daw. So mga misis, sinaot ko nga maminaw mo sa insulti. Nakita na akong problema. Ang saman kap. Ay inyong problema ang inyong mga anak. Na yung mga diferensya sa una-una. Uy, alayo ka na. So maghilam ka, patay na ka. Wala ka kap. Oh. So dapat badlungon ninyo yung mga anak. Tagaan ta mo ko na last warning ba niya? Last warning na ni. Yes ka. Kumabot ni mo diri mag-away pa mo diya. Pabigyan ko ng mga anak ninyo ha. Oh, sige. Gusto ko magawas mo aning barangay nga husay na mo, ana mo away-away. Okay Sige, kap. panglako ihato dito ulit, ihato dito. Okay, bahala ni ka. Ipas sa school pa. Mag-away-away pa rin duha. Oh, isa, time pa. Dapat ipakita niyo sa kuha nga okay na mo. Pag-kiss mo. Ayaw na pangilabot kaya hindi mo pwede mo. Dara mo taman kayo, maglukod kayo, magmatagod. Awal. Dito na. Ihatod na ulit. Ihatod na. Problema sa barangay, gini mga mongoloy day. Maglalis ha. Kap! Mana? Ayaw mo na dito. Ipuso ko na sabak kay Deo, warningan ko na ba, wag yung pato. Ipuso sa namin. Di mo mga ilong? Mao na instruksyon.